Hello, good day guys. So sa ngayon, i-try natin i-solve yung problem na three-dimensional problem in CE course using the matrix method in MatLab. Okay, so sa ngayon, i-introduce natin yung script using the editor script. So, kung gumagamit kayo ng MATLAB desktop, so punta lang kayo dun sa new, yung may plus na symbol, then click ninyo. So, magpa-pop up si interface, bagong interface or dashboard. So, magiging dalawa na yung ano ninyo. Dalawa yung makikita ninyo. Yung nakita ninyo yung screen. Yung sa left side, ito yung editor script, tapos yung sa right side is the command window. Okay. So, try natin i-solve yung pinost ko kanina yung sa live. Saan na yan? Ito. So, try natin yan i-solve. Okay, ito. Yan. So, kung makikita natin, isang tubo. Tubo ba to? Oh, parang tubo. Sabi natin tubo. Isang bar. So, nagkikerry siya ng 500 pounds na load. Which is, ang nagsusupport lang dito is dalawang cable. Which is, nakasupport din dun sa may support A, tapos support B. Tapos, sa support din natin is, naka-pin connection siya. Okay, so, kung mapapansin natin, kung ito yung origin, o ito yung Y, X, and Z axis. So, kung 6 feet to, or ito, sabi natin, ito yung origin, di ba? So, yung di natin point D is yung magiging coordinate niya is 0, 0, 0. Kasi, wala tayong distansya sa X, wala tayong distansya sa Y, and sa Z. So, kapag sa A naman, kung mapapansin natin, kung ito yung Z, ito yung Y, yung pa-vertical din, ito yung X. So, mula rito, may distansya siya na 6. So, that is the Z-axis, which is, kung mapapansin natin, may 6 doon sa yung pangatlong digit. Okay, yung X, Y, Z, yung X natin sa unang number, unang digit is 0. Kasi, nandyan siya sa Cartesian plane. Sa axis, nandyan siya. Wala siyang distance from the axis. So, that's 0. Yung susunod natin is 6 feet. So, mula dito sa origin, umangat siya ng 6 feet. Kaya, mayroon tayong 6. Then, yung Z natin, yung sinabi ko kanina, so may distansya mula sa y-axis to Z distances. So, Z distance. So, kaya maging 0, 6, 6 yung coordinate natin. So, yung B natin, kung mapapansin natin, same lang yan. Nagiging negative lang kasi instead na papunta dito, kasi yung assumption natin, positive yung papunta rito. Pero pag pumunta na rin doon, so that is negative. So, kaya naging negative 6 yun. So, considering sa joint C naman, bakit 8 yung X? Kasi kung ito yung origin, may yung distansya natin is 8 feet from this origin hanggang doon sa load sa joint C. So, ito, pag project natin sa taas, mula rito kasi ito, axis to eh. So, ito, that is 8 feet. Kaya 8. Then, 6 yung Y kasi 6 yung elevation natin ito. Tapos, 0 yung Z kasi under sa axis siya. So, hindi siya, wala siyang distansya mula rito papunta dun sa B or sa A. So, mapapansin niyo sakto siya sa axis. Okay, so ito yung kailangan natin, yung mga coordinates. So, ngayon, nakita na natin yung coordinates. Try na natin i-solve. Okay. So, punta na kayo doon sa MATLAB. Okay, once na-click na ninyo yung new script, so dito tayo sa left side, magta-type ng mga command. Then, mag-introduce tayo ng
Wait lang. Ng, excuse me, ng percent. So, kapag mag-type tayo ng percent, tapos mag-input tayo ng text, so hindi siya mababasa as a command ni MATLAB, kundi as a text lang. So, let's say, mag-input tayo ng coordinates. Coordinates. Then, enter. So, sa ngayon, i-check natin yung coordinates. Kung naalala ninyo, yung A, that is 0, 6, 6. So, ito yung coordinates ng A. Excuse me. Okay, then enter. Yung sabi naman na input natin, yung coordinate ng B is, that is 0, 6, which is, diba, kabaliktaran lang ng A. So, yung Z natin, nagiging negative lang. Then, enter. Yung para naman sa point C, yung coordinate natin is 8, 6, then 0. Then, enter. Yung isa din naman is at the origin siya. So, kaya 0, 0, 0. So, sa pag-check, kung para malaman natin kung wala tayong error. So, click lang ninyo yung run. Makikita ninyo sa upper right, run, or simply yung F5 na command. F5 na key. So, once na i-click niyo yung F5, so magpa-pop up siya. Kailangan muna natin i-save yung yung work. So, save muna natin yan. Hanapin ko lang saan ka save. Okay. Save. Okay. Once na ma-save na ninyo, so, magpa-pop up ulit ng panibagong interface or taskbar. Ano to ang tawag dito? Basta yung MATLAB editor. So, click lang niyo change folder. Then, mapapansin niyo din sa right side. So, ito. In-execute niya yung command natin dun sa kabila. So, para pala, every time na magta-type tayo dito, mag-insert tayo rito ng command na CLC. The CLC para kapag may error, makakancel siya. Okay, so okay na to. So, kung mapapansin ninyo, ito na yung coordinates natin. Okay, then next, yung iano natin na input is the vector difference. So, tingnan muna natin yung yung problem natin, yung picture. Okay. So, ito, kailangan ko hanapin yung vector difference ng, kung ito yung origin natin, ito yung points, na sabihin natin ito yung points ng reference points ko. So, kapag refer ako, yung magiging vector difference na ng bawat coordinates is ito. Yung CA, CB, tapos yung CD. So, bali ang gagawin natin, ima-minus lang natin yung x to x, y to y, tapos z to z. For example, ito sa C to A. So, ang pag-minus ninyo, kailangan from far away from the point na reference ninyo. So, for example, sa CA, so, para makuha natin yung vector difference, so, sabihin natin, ito lang, 0 minus 8. Tapos, 6 minus 6, 6 minus 0. Pag sabihin naman, 0 minus 8, 6 minus 6, then negative 6 minus 0. Then kapag sa CD naman, that is 0 minus 8, 0 minus 6, then 0 minus 0. Okay, yun lang. So, try natin solve yun.
Okay. So, pwede tayo maglagay rito ng, enter muna natin, vector difference. Vector difference. Then, enter. Okay. So, sa vector difference natin, paano natin siya makakuha? So, let's say, yung CE. CE, ano siya? Is the difference only ng coordinates A tapos ng C. So, unahin ninyo yung A before yung C. So, para ma-check natin, i-run muna natin F5 or yung command na run. So, kapag i-run natin yung CE, so tama na. Nag-minus siya. Kasi from CE, so 0 minus 8, that is negative 8. Tapos 6 minus 6, that is 0. Then 6 minus 0, that is 6. So, yun lang gagawin natin. So, next is yung CB. So, ito pala, kung anong inuna ninyong members, yung dapat yung pagkakasunod-sunod mula sa simula hanggang sa dulo. Okay, that is B minus C. Tapos yung CD natin, so that is D minus C. So, run ulit natin. Kung okay. So, ito. Okay siya. Okay, let's continue. Wait lang. Okay. So, ito, try ko muna yan i-clear. Sorry, that is small letter dapat. Okay, clear ko muna yan. The next is, ano bang, so, sunod na step yung gagawin natin. So, hanapin natin na yung length ng every members. Ito, yung length ng CE, tapos yung CB, tapos yung CD. Ito yung hanapin natin. Okay, let's continue. Okay, let's say length of the members. Yung length ng CE, sasabihin ko LCE, length of CE. So, kung natatandaan ninyo sa advanced mathematics or sa kahit algebra, kapag kung kukunin natin, o for example sa 2 points lang, 2 coordinates lang, kapag 2 dimension, so di ba kapag kukunin niyo yung distance o kahit yung Pythagorean, yung hypotenuse, ini-square root lang natin. So, for example, dalawang points. Square root, for example, point A, point B. So, the square root of A, point A squared plus point B squared. Yun lang yung distance natin. So, yung magiging natin, magiging ito. So, ilagay natin dito sa taas. Wait lang. Okay, yung problem pala, ito. Ilagay ko. Okay, so boom, this supports a 500-pound load. Determine the tension in its cable. Then, i-enter ko, input ko yung formula natin. Okay, before pala ako mag-continue, ito yung formula natin. Okay. Yung formula natin, yung MatR na yan that is the tension of each cable. Yan ang matrix form. Yung MatA na yan,
uh, that is the transpose of the member CE, CB, and CD. So, in-expect ko na alam na niyo yung pag-transpose ng matrix. Okay then, yung MatB na yan, that is a diagonal distance of the members. So, mamaya i-discuss ko. Kukunin natin yan. Then, while the MatC is a vector column of the loads. So, it is a negative vector column of the loads. Okay, let's continue. Para maintindihan ninyo. So, next is, hanapan na natin yung length ng every member. So, kailangan natin na square root yung sum ng coordinates. Diba? Or coordinates or the vector difference. So, yung coordinates, gagamitin natin sa vector difference. So, therefore, yung gagamitin natin para makuha natin yung length ng members is the vector difference. So, that is the sum of the vector difference. Yung vector difference natin ito. Ito yan. Para sa CE, of course, yung vector difference ng CE natin. Then, huwag yung kalimutan yung dot product before kayo mag-exponent. Then, yon. Ito na yun. So, try natin i-run kung may error. So, papansin natin, LCE, so may mali tayo. It should be, dapat, lang yan, isang digit lang. Isang number. Kasi length na siya. Check natin. Check natin see, vector difference. Kasi dapat yung magiging natin, the square root of negative 8 squared plus 0 squared plus 6 squared. So, ito 64, 36. So, ilan yan? 34 tapos, ilan ba yan? 64 plus 36. Then, the square root of 100, that is 10 dapat yung magiging sagot natin rito. Okay, i-review natin. Yung sum. Dapat, sum. Kasi isa lang yung sinolve niyan. Okay, that is the sum. The sum of this. Okay, try natin. F5. Oops. Okay, mali nga ito. So, ang kagandahan rito, yung sa command window, makikita ninyo yung kung saan nagkamali. Ito, yung nadoble yung S natin. So, try natin i-run ulit. So, ito na, 10. 10 feet yung distance natin. So, ito ang gagawin ko, copy-paste ko lang. Para naman sa CB. So, ito yung tandaan din ninyo na kung capital letter yung in-input ninyong mga variable rito, dapat capital letters din. So, ito, i-change ko lang yan sa B. Then, enter naman ako para naman sa D. Change ko lang yan sa D. Then, ito sa D. So, kapag i-run ko yan, i-check natin. So, ito yung mga value natin. So, ngayon, nakuha na natin yung length of the members natin. So, sa ngayon, kukunin natin yung matrix A na, which is the transpose of CE, CB, and CD. Okay. So, that is yung matrix of A. So, that is transpose of CE, CB, and yung transpose na sinasabi, for example ito, yung sa A natin, kapag hanapin natin yung transpose ng A,
So, magiging 0. So, magiging column siya. Instead na row, vector, nagiging column siya. So, magiging 0, bali, pa-column siya. 0, 6, 6. Pag ganyan. So, pababa. Try natin to. I-try mo na. I-delete na lang yung model natin. Ito dapat, di ba? So, pag sabihin natin yung A transpose or the trans of A, okay, of A equals, so, ang command ng transpose that is trans P. So, pwede na yan. Transpose of A. So, kapag i-run natin yan, check natin kung walang error. So, ito, nagiging 0, 6, 6. Which is, diba, yung initial value ng A natin is 0, 6, 6. Which is naka-row. Yun, naka-row. So, kapag i-transpose natin yung A, nagiging column siya. Yun lang ang concept ng transpose. So, therefore, so, input natin yung mat A natin. So, yung mat A natin, let's say mat A equals, then the open bracket, which is, that is the transpose of, so instead na yung coordinate, ang gagamitin na natin ngayon is the member, the vector difference. So, that is CE. Transpose of CE. So, dapat yung CE, CB, CD is naka-matrix form. So, dapat maglalagay tayo ng comma. Trans P of, next is the CB. Comma. Then trans, next is the CD elements. Then the close bracket. So, try natin, from time to time, kailangan nyo i-check yung command kung tama ba. So, by pressing F5 or by clicking the run button. So, mapapansin natin, tama na yung sagot natin. It's negative 8, 0, 6. Dito kasi, so, negative 8, 0, 6. So, kapag i-transpose natin, nagiging negative 8, 0, 6. Yun. So, may mat A na tayo. So, next. So, kailangan natin kunin yung diagonal matrix of the length of the members. Of the length of members. Members. Yun. So, anong gagawin natin? So, una, kailan muna tayo mag-input ng variable, matrix variable na yung mga digits o yung mga length ng members natin is naka-input doon sa matrix na yan. So, let's say, LV na lang. Length vector. So, open bracket. Then, kailangan ko si CB, si length ng CB. So, gusto ko sila na naka matrix form. So, mag-input ako ng comma. LCB, una natin kasi inuuna natin yung A. So, kapag LCB yung inuuna natin, so mali na tayo. So, LCE, LCB, tapos yung LCD. Then, close bracket. So, try muna natin. So, F5. So, ito, naka-matrix form na siya. Then, mag-input na tayo ng matrix B natin. Yung matrix B natin is the diagonal matrix of the length of the members. Okay. Simply, type lang ninyo diag, D-I-A-G. Then, of course, yung ano natin. Yung length vector natin, which is LV. Then, huwag niyong kalimutang mag-run. Excuse me. Okay, so, mapapansin ninyo, naka-diagonal form na siya. 10, 10, 10.
Next is, kailangan natin kunin yung negative applied load, which is the column vector. So, kukunin natin yung negative applied load, which is the column vector ng, so check natin yung, yung applied load, which is 500 lang. Ito, yung 500 pounds. So, kung mapapansin natin, kung ito positive, yung maging direction natin is pababa. So, that is negative. That is negative. Okay. So, mag-input ako ng mat A. Mat C na pala tayo. Mat C. Okay. Yung mat C natin, so kailangan daw naka-column vector. So, that is X, Y, Z. So, pwede ako yung X natin load, so walang load tayo. So, kapag kama yung ilagay ko, so magiging row siya. So, kailangan kasi yung requirement dito is the column. So, that input ko is semicolon. Okay. Yung Y load natin, so mayroon, that is 500. It's negative 500. Pero, yung kukunin natin is the negative applied load. So, negative times negative, that is positive 500 pounds. Then, yung Z natin, loads na along Z, so wala. 0 din. Then, check natin muna to, F5, yung tama. So, tama na. Naka-vector column na siya. So, next step, so ito na, kukunin na natin yung tension ng each cable using sa formula natin. Okay, yung formula natin, okay, copy ko lang yung formula natin. Ito yung formula natin. Yun, which is, para makuha natin yung mat reaction, that is, the product of the mat A and mat B, which is on mat B is the inverse. Kaya, kung makikita ninyo, may negative 1. Then, yung result nito, kailangan natin inverse, then multiply natin sa C. Okay, let's continue. So, ito, i-copy ko na lang to na nasulat ko naman yan para hindi na tayo mag-type. So, ito na yan. Ito na yung formula natin. So, try natin i-run. Oops. So, sabi rito, 34 column. 34. So, ito yung 34 column. 16 expected mat. So, kailan yata natin i-type? Okay. Type natin. Ayaw ng copy-paste. Okay, so try ko, sabihin ko mat R. Okay, dun yung open bracket. Tapos, yung mat A muna. Try ko muna to, mat A. Ito. Pwede pala i-paste. Paste ko lang. Try ko lang i-paste. Ito lang dapat eh. Variable lang kasi yan. Dapat kasi multiplication. Yung asterisk. So, change ko to. That is asterisk. So, try ko F5 ulit. Oops. May error. Ito. So, check natin. Okay. Baka ayaw talaga. Mano-mano muna natin. Okay, equals. So, una ay yung mat, mat A times mat B, which is, that is the transpose of, the inverse. So, if 5, so mayroon, okay siya. So, ito pala, dapat wala nang dot product yan. Okay. This is, then, diretso ko na to inverse.
I-try ko muna na yan na inverse. So, F5 kung hindi mag-error. So, okay. So, ngayon, i-multiply ko na si Matsi. So, dito na lang. So, times Matsi. Then, F5. So, ito. Ito na yung sagot natin. So, yung reaction, actually, yung resultant reaction yan. Kasi mayroon tayong, balikan natin yung figure. Ito. So, yung naging result na natin yan is the resultant of the reaction at A, at B, at D. So, mag-iba-iba sila. Kasi sa every point, for example sa A, may reaction EX tayo, may reaction EY, then may reaction tayo EZ. Same with the other points. So, kapag Pythagorean theorem ninyo yan, yun ang magiging resultant, which is ito yung sinolve natin. Ito yun. So, yun lang kadali. Ito yung magiging sagot natin. Okay. So, kapag i-check natin yung formula natin, okay, wait lang. Okay. So, ito na yan. Ito na yung script natin. Pwede ninyo yan i-copy paste. Then, change lang ninyo yung loadings. Tapos, yung mga members natin. So, try natin ulit i-run. F5. So, ito. Ito yung ano natin sa kabila. So, ito na yung sagot. Okay, so yun lang guys. Thank you for watching. And of course, don't forget to share, like to my YouTube channel. And of course, always stand by para ma-update kayo sa mga i-upload kong mga tutorial. Then of course, yung notification bell. Huwag yung kalimutan i-take. So yun lang guys. Thank you and God bless.